sa Mount Fatu po tayo. Sa Mount Fatu po tayo ngayon. Then bukas sa Babeli. Isang bagsakan na assault na lang yung trail. Pero hindi naman as in na very assault. Assault lang. Dugo. Si Kunig lang kasi mataba siya. Oo. Kita yun. Magpapahuli. Sino muna ka namin? Nag-ano pa? Ganda. Dahil di mo narinig tapos agad yung 5 seconds. Tapos na. Okay lang, rest lang. Uy. Hi. Ganda. Hi. How are you tomorrow? Hi, madam. Dapat may video din tayo. Pwede wala. Hi. Nabuti na tayo. Time check po. Anong oras na? 3:55. 3:55 pa lang? Yes. Ganda oh. Nakapag-booking din. Oo. Yung medyo hindi na ganito katarik. 5 to 10 yung walang pahinga. Ganda oh. Basta pag lumiko na tayo pakaliwa niya. Uy, Konti na lang ng... ganda niya. Pagod. Nasa Bohol pala tayo. Hi. Ganda dun oh. Yun oh. Dang. Ganito pala ganun kasi take 5. Oo.
like, job. subscribe, and click that notification bell. Very good. Yeah, very good. Forgot. Ah. Manginom ka, no? Sino? Ikaw. Hindi. O yung friends mo. Ay, kapagod. Okay naman. Kunwari natutuwa. Kunwari hindi pagod. Ay. Ganda. Sayang kasi yung flight. I will be. That's the thing. Ewan pa niya. Ayun sa amin. Oo daw. Sabay na lang daw para mag-sabay. Sige. Ganda din oh. Ganda dito. Sige, picture ka tayo. Papicture tayo. Kaya dun. Doon. Mas yung dadaanan. Ang next na pag-board na or next na Dito ka harap. Dito yung araw natin. Ay, sila. Bigyan mo ako tuloy. Ay, Sige na, Hana. Pababa na kami.
Oh, pag nakailan kayo, di ba? Hindi pa. Ay, hindi pa ba? Mahiling at banahaw daw. Meron. Oo. Lalo na pag Pwede? Pareha? dito. Dito, yan, dito. Ito sila. So time check 6:22. 6:22. Ay na po sila. Yay! We made it. Ano, sali ka pa bukas? Hindi na. Okay, so homestay na. So time check is 6:27. Tayo? Ay, in fairness ah. Naayos pa nila to. Bakit yun? Lumpia. Ay, kare-kare. Okay na yun. Kasi, trial pa lang daw ni Ate Suzette siya. Thank you. Rika-rika. Sarap. Ang gulay. I cannot.